Hi guys, welcome to Mariper Vlogs. And to this episode, dito po tayo sa City Center, heading to Carrefour. Bibili lang po tayo ng some stocks, groceries, ganon. Yan, trolley din po guys. Maxi Park. Tissue. Doon tayo sa Ariel. 156, 36, 44, 40. Ilang kg yun? 3 kg? Na lang tayo sa Tide. Ito, 36, 50. Ito yung malaki. Fruit Street. Ito siya, 36. Pero mas maganda yata to. Ito. Crossing Street. Ito na lang. Mas masakit. 37.50 po siya. 3 kg, here 44. So, dito siya. So, dito po tayo sa asin section. So, ito mas maganda. So, tayo po siya. May suka pa naman tayo. Nasaan na yung pinakurat dito? Mahanap. Kuha tayo ng pansit guys. Fish ko yun. Isa lang. Wala yung pinakurat. So ito lang. Kuha tayo ng mga chichirya. Nandito tayo sa rice section. Kukunin mo na yung malaking ligo. Hindi natin pabalik-balik. Jasmine rice. Kunin tayo ng fish. Saan yung mga fish dito? Tingin tayo ng steak. Steak. Mag-steak tayo. Ayun, si sirloin. Rib eye. Daming mulukiya. Saluyot guys, oh. Ang lalaki ng mga saluyot. Lalaki ng tangkay nila. Saluyot. Pero bakit ganito na? Kahapon nag-ulam lang ako ng ng paksiw na saluyot guys. Magdidiningding sana ako eh. Pero 250. Tingnan natin.
ito. Here you go. Lakad-lakad pa tayo. Pili ka puti or may brown shell. Brown shell kasi pinaniniwalaan na may orange yolk siya. Yan. Tapos na kaming namili ng gulay. So, papakilo na kami guys. Bibili kami ng kape guys. Pero ang hinahanap ko is yung tea. Ayun. Andoon nakatago sa kalusulugan. Tupo pa ako ng dalawa nito. Quality. Ayun. With ginseng kasi siya guys. There you go. Gusto mo ba ng ginger? Peanut butter guys. Ito si American peanut butter. So creamy siya. Ang hinahanap is crunchy. Crunchy creamy. Ito si crunchy. Wala yata sa crunchy guys. Lahat sila creamy. Ito si Chunky guys. Walang mas malaking Chunky. Ayun. Kita ko na si Chunky. American peanut butter. Chunky. So, kuha tayo ng bread guys. Milk bread. Pag kung bumili ka ng ganito, make sure yung una mong titignan yung expiration. At saka kailan siya na. No? So, today is September 2. So, kagagawalan to. Siyempre, September 1 yan. So, dito tayo sa 2. Okay? Pero piliin naman natin yung hindi sunog. Ayan. Ayan, nakapamili na kami guys. Nandito na kami sa counter. Ayan. Dito na kami sa counter. And magbabayad na po kami guys. Supot-supot. Haba ng bill namin. Hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon, hanggang doon. Ito na yung suki niya. Okay, so yan na guys. Napili namin. Yan guys. Tapos na po yung pamimili namin ng konting groceries. Stock na namin sa bahay. Okay. Maraming salamat po sa inyong mga pagsama. Maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa akin. Okay. Hanggang sa susunod na video po. At nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs. Thank you po. Bye!